Hello, my name is Kelvin Quinto. Welcome to my channel. Kung ikaw ay isang aspiring vlogger, social media influencer, or entrepreneur, ay dapat lang na mag-subscribe ka sa YouTube channel ko dahil nag-share ako ng mga tips at tutorials tungkol sa mga bagay na yon. Kaya i-click na yung subscribe button at i-hit mo na rin yung notification bell para updated ka palagi sa mga bagong videos ko. At ngayon, sa video na ito ay isi-share ko sa iyo yung 6 na tips para magkaroon ng maraming views yung videos mo at magkaroon ka rin ng maraming subscribers kahit baguhan ka pa lang. Pero bago yun, gusto ko lang i-share sa iyo yung nabisita kong channel kanina. Medyo wala ako sa mood kanina na gumawa ng vlog ngayon. Okay, pero dahil dun sa channel na napanood ko, yung mga videos niya, parang nagkaroon kagad ako ng mood. Okay, para gumawa ng vlog. Kasi talagang nakaka-good vibes yung mga videos niya doon. Ito pala yung channel niya. Yan. Ito. Lawrence Escobar. Okay, baguhan lang din siya na YouTuber pero yung mga videos niya is talagang pampa-good vibes. Bisitahin nyo. Okay, mag-subscribe na rin kayo kung gusto nyong ma-notify sa mga bagong uploads niya. So, balik tayo sa topic natin. First tip. Make sure na mag-focus ka lang muna sa iisang niche or topic. Halimbawa, yung niche mo is product reviews. So, make sure na lahat ng mga videos mo doon, lahat ng mga uploads mo is tungkol sa mga products na nire-review mo. Okay? Hindi yung may product reviews, merong pranks, merong travel, vlogs. Okay, halo-halo na. So, maguguluhan yung visitor ng channel mo, yung mga viewers mo. Kasi maiisipan nila, ba't ako magsasubscribe dito? Kailangan ko lang naman yung mga product reviews niya. So, pag nag-subscribe ako, manonotify din ako ng mga prank videos niya, sa mga travel vlogs niya na hindi ko naman kailangan, di ba? So, ba't ako magsasubscribe? Yun yung point doon. Madalas kasi yung mga tao, nagsasubscribe yan kapag yung channel is nakafocus lang dun sa niche na kailangan nila. Halimbawa, ito sabihin natin yung channel ko, nag-share ako ng mga tips and tutorials kung baguhan ka pa lang sa pag-YouTube. Okay, so may dahilan para mag-subscribe ka. Kaya mag-subscribe ka na. Okay, click mo na yung subscribe button pati notification bell kung ikaw ay isang aspiring YouTuber. Okay, so yun yung una. Mag-focus ka lang muna sa iisang niche. Someday, kapag marami talaga yung subscriber mo, pwede ka namang mag-add na paunti-unti. Okay? Pwede ka magdagdag ng mga pranks mo dyan, mga travel vlogs mo. Okay? Pero sa ngayon, focus ka lang muna sa isang niche para may dahilan yung viewer mo na mag-subscribe sa channel mo. Pangalawa, make sure na meron kang channel art. Yung channel art, yung banner, okay? Yung banner dyan sa taas ng channel mo. Yan. So, make sure na meron ka nyan. Kasi kapag may visitor sa channel mo, yan yung unang-una niyang makikita. So, it will act as a brand. Okay? Brand para sa'yo. Ilagay mo dyan yung picture mo, ilagay mo yung pangalan channel mo, ilagay mo kung para saan yung channel mo, para maalala ka agad niya. Unang punta niya pa lang sa YouTube channel mo is tatatak agad sa isipan niya. Okay? The third is yung about section. Make sure na lagyan mo din yung about section mo. Doon naman, pwede ka magpakilala kung sino ka, ano yung mga sinishare mo. Pwede mo dang ilagay doon kung every week ka ba nag-share, kung every other day, para magkaroon din sila ng dahilan para mag-subscribe. Kasi sabihin nila, okay, every other day nag-upload siya ng mga bagong videos tungkol sa ganito. Okay, magsasubscribe ako dito. Then, isa pa, sa about section, ilagay mo din yung mga social media links mo doon, katulad ng Facebook, Instagram, Twitter, at kung may website ka, ilagay mo din doon para malaman ng mga viewers mo yung ibang social media accounts mo. So, yun yung pangatlo. Make sure na lagyan mo ng information yung about section mo. Pang-apat, mag-subscribe lamang sa mga YouTube channel na mayroong valuable contents. Yung makakatulong sa'yo. Huwag kang mag-subscribe sa mga ibang YouTube channel na wala namang kinalaman sa YouTube channel mo.
Okay, yung wala kang makukuhang value. So, kagaya nito, yung pinapanood nyo ngayon, di ba? Dahil isa kang YouTuber, pwede kang mag-subscribe sa channel ko dahil nag-share ako ng mga tips at tutorials tungkol doon. Kaya mag-subscribe na. Okay, so maliwanag ba yun? At isa pa, mag-subscribe ka din sa mga YouTube channel lang na kapareho ng niche mo or ng topic mo. Bakit? Kasi doon ka rin makakakuha ng mga ideas. Okay? Kung ano yung susunod na i-vlog mo. Halimbawa, yung vlog mo is a travel vlog. Ngayon, nakasubscribe ka doon sa isang YouTube channel na travel vlog din. Yung mga videos na doon is tungkol sa mga lugar na pinupuntahan niya. So ngayon, kapag nakasubscribe ka doon, is manonotify ka every time na meron siyang upload. Kaya magkakaroon ka ng idea na, okay, pupuntahan ko ritong lugar na to, mukhang maganda to. Gagawa din ako ng vlog dito. Okay, so makakakuha ka ng idea. Kaya, mag-subscribe ka lang sa mga YouTube channel din na kapareho ng niche mo. Panglima, make sure na lagyan ng playlist yung bawat videos mo. So ano ba yung playlist? Yan yung parang kategory ng mga videos mo. Makikita mo yan sa once na nag-upload ka ng mga videos. Okay? So, bibigyan kita ng sample ulit. Halimbawa, sa YouTube channel ko, nag-share ako ng mga YouTube tips at saka tutorials. So, yung playlist ko dun is merong YouTube tips, dun puro tips lang. Yung isang playlist ko is YouTube tutorials, dun puro tutorials lang. Okay? So, kapag gusto ng tao manood ng mga tutorials ng mga viewers ko or subscribers ko, pupunta sila dun sa, i-click nila yung playlist ko na YouTube tutorials. Okay? So, isang paraan din yun para hindi sila mahirapan maghanap ng mga videos mo. Kasi, nakakategorize na. At isa pa, advantage din ng playlist is makakapagparami siya ng views ng mga videos mo. Bakit? Kasi yung viewers, kapag nanood yan sa playlist mo, kapag in-play niyo yung playlist mo, lahat ng videos doon, sunod-sunod na yan. Okay? So, kapag pinanood niyo yung isa, yung next niyan, automatic, yung video mo pa rin na nakalagay dun sa playlist. Okay? Pagkatapos ulit nun, yung video mo na naman. Isang paraan din yun para hindi kagad umalis yung visitor mo sa channel mo. So, dagdag views yun sa bawat videos na andun sa playlist na yon. Okay? So, make sure na gawa ng playlist yung bawat videos mo. At pang-anim, ito yung pinaka-importante para sa akin. Sa lahat ng sinabi ko kanina, ito talaga yung pinaka-importante. Ano yon? Ito yung tags. Make sure na gamitan ng tags yung lahat ng videos mo. So, ano ba yung tags? Etong tags, parang keyword siya. Pag nag-upload ka, makikita mo rin doon. Okay, baba ka lang sa pinakababa. More options. Then, doon yung tags. Pwede kang maglagay ng tags doon up to 500 characters. So, make sure na ubusin mo yon. So, ano ba yung sample ng mga tags? Yung tags kasi, parang keyword yan. Yan yung ginagamit ng mga yan yung kung ano yung hinahanap ng tao sa YouTube, sa search bar. Halimbawa, yung video mo is paano gumawa ng website. Sample lang paano gumawa ng website. So, yung tao, kapag nag-search yan, gusto matuto gumawa ng website, yung isi-search niyan, natural, paano gumawa ng website. So, yung tag na gagamitin mo is, paano gumawa ng website. Okay, so isipin mo kung ano yung madalas na gamitin na tao ng keyword sa isang bagay. Kung nagsisearch na tao paano gumawa ng YouTube channel, ilagay mo din doon sa tags paano gumawa ng YouTube channel, paano gumawa ng YouTube account, paano gumawa ng channel sa YouTube. Okay? So punuin mo yon, ubusin mo yung 500 characters sa tags. Kasi malaking tulong yan para sa rankings ng video mo. Every time na may mag-search sa YouTube at ginamit yung keyword na nilagay mo dun sa tags mo, malaki yung chance na lumabas sa search results yung video mo. So kapag lumabas sa search results yung video mo, malaki yung chance na i-click at panoorin. Di ba tayo, kapag nagsisearch tayo sa YouTube, kadalasan yung pinapanood natin dyan, yung mga lumalabas lang na first, second, third, fourth, fifth, di ba? Yun lang yung kadalasan pinapanood natin. So magagawa mo yun na lumabas sa search results
kahit sa top 5 or top 10, magagawa mo yun sa tulong ng tags. Okay, so i-recap ko lang yung 6 na tips para sa mga baguhan na YouTubers. Una, pumili lamang ng iisang niche or topic. Pangalawa, maglagay ng channel art. Pangatlo, lagyan ng informations yung about section ng channel mo. Pang-apat, mag-subscribe lamang sa ibang YouTube channel na merong valuable contents or sa channels din na kapareho mo ng niche. Pang-lima, make sure na gawa ng playlist yung mga videos mo. At pang-anim, pinaka-importante sa lahat, lagyan ng tags yung lahat ng uploads mo, lahat ng videos mo. Okay? So, yun lang. I hope na may natutunan ka sa video na to. Huwag mong kalimutang mag-subscribe at i-click na rin yung notification bell para updated ka palagi sa mga bagong videos ko. Again, my name is Kelvin Clint Quinto. See you on my next video. Mm-hmm.